So yun guys, tuloy na po ang aming adventure. Magte-trespass po kami doon sa bundok. Masakit pa pala. So yun po, lakad-lakad po muna. Pag nandito po kayo, mas maganda na may tsinelas. Tingnan nyo naman kung gaano kapatalim yan. Diba? So, paalis na kami. Ano, una-una na si Rubilin, oh. Ano ba yun? Oh, yung nakapula dun. So, yun. Bubuhatin ko na uli ang aking sandals. Tapak po ko sa buhangin. Shit. Hindi na ako makaalis. Bless me kasi malamig. Dahan-dahan kasi pag nahulog ang cellphone, makabibili ko pa man din. Ay, hindi ko nga po na-picture. Cellphone ko. Basa na ako. Oh shit. Finally. Finally. So lahat kayo nagtitrespass. So pupulo ang sandalias. At may bata. Pwedeng mabasa pero kung kaya mo iwas mo So, kung may chinilas ka na lang. Oh, kanyak! Sino ba ba? Pag nalibasa na ito. Nakapayag ka rin ano pa? Yung bato. So grabe. Sana po hindi mahulog ang aking cellphone. Yan. Yan na po yung mga kasama ko. Cute. So, ayusin ko muna yung medyas. Ay, ano. Ay, nice ko lang po. Lakad lang po ng lakad. Patay ang aso. Oops. So yun po, nag-trespass kami. Pero sana walang makita. O sana walang magalit. Kasi po may mga nauna na rin.
Yun. Mabato. Kung mahina po ang paa nyo, madaling masugatan. Kasi matutulis. Bila matulis, tawag doon, matalim. Diba magkaiba? Matulis at matalim. Gusto. Grabe mga bato rito. Oh. Ayan. What? What? Oh. Oh. Saan hindi dumulas? Mahirap na. Ayan. Angelo, kaya pa? Binasa ko ni sandals ko. Ang bango ng simoy ng dagat. So yan. Andito po sila oh. Sa taas. Ay! Uy muna ako. Tempers lang. Nag-jingle ako. Grabe. So tiring guys. So siguro tong video vlog na to magti 3 installment ako. Mahaba. Ang hirap po, masisira tsinelas mo kung hindi matibay. What? Yun. Ay.
Ay, tamo yun, tarik. Binabaan po. So yun na nga. Yun, nag-ipon-ipon na. Nagpang-abot kami dun sa unang trespass. Tapos meron pa dun sa taas. Yeah. Pakita ka na. Mas kalibari yung pagkakyat. Aasmahin ka talaga. So yun, ito na unang step. Yat. Konti na lang guys. Medyo taas na kami. Aray ko. Konti na lang. Mababa rin pala. Hindi gaya sa Virgin Island. Akit lang uli kami. So yun po. Yan. O diba ang bigat niya? Mas mataas dun sa ano ba? Sa Virgin Island. Oo. We're here na. Pagawa nga tayo zipline, pababa. Alam mo kung sila ngunit nandito, pupuntahan pa nila yan. Yan, sila na doon. Yun. Pasakabot ng paa nila.
Yun po. Nandito na po kami sa Little Batanes sa Pangasinan. Di ba dapat po Batanes malakas ang hangin? Akala ko lang yun. This is so nice. Ano, Dan? Okay ba? Dito. Ganda dito. Oo nga, isa pang hangin din. Walang yung mga mokong na caretaker, hindi man sinabi na, sige, akit lang kayo. Kawawa naman yung mga baka. This is so good. Sarap magpahinga. Sarap mahiga, matulog. Bakit ba siya tinawag na Little Batanes? Ano? Dahil sa taas? Doon pa. Oo. Ayun yung kubo natin eh. Charot. Grabe no. Yung sinasabi ko sa Virgin Islands sa may Swan, akatin mo pa siya, matarik. Oh? Tapos may cross sa taas. May dambana. Tapos mag-boating ka ng mga 30 minutes. Pero saya yun. Ay, grabe. Ay, baka makunan ko po sila. Ano po. Picture tayo, Jo. Diyan sa'yo. Kasi naka-video eh. Yan si Joanne. O tayong picture tatlo. Ay, Vivian, picture tayong apat. Vivian, huwag mo na isipin nyo, mahal ka pa rin naman eh. Ano? Oo, mahal ka pa rin ng jowa mo. Oo. Na? Hindi naman ako nagpo-post ng ano, sa vlog ko lang to. Text niya sa akin, hindi pa okay ka. Ano? Tapos siya apat na boys. Dali na. Wala naman niya si Jo, ano eh. Yung sa daang kalikasan niya eh. Tumawagi! Oh, lovers. Walang lovers. Matakot ba kayo sa dami na ng pinagnilakad niyo? Ano tayo? Kita ko sir, oh. Hindi ko ina-expect eh. Na-picture mo, couple. Borders daw. Isa pa, Josh, pa, sandali. O, isa pa. Ay, may nakita na naman yung camera ko. Multo. Picture lang ko yun. Fuck shit. So nice. Naku, makikita ni Alfred yung damit niya. Damit ko po. Ay. Doon pa iba pa pa, mas madali yung papaan. Doon kaysa dyan. Mas madali yung papaan. Kung kasi wala ng bato-bato. Ang gusto kong cover yun. So maglagay silang cottage dito. Oo. Yung gustong ano, Diyos ko, ang daming chocolate.
Oh, cotton. Chocolates. Caramel poops. So give me time to share. Woo. Sabagay, merong anin na ibang baka. So, kapagod. Pero ang sarap ng hangin. Nakaka-relax. Sana ganito lang lagi. Walang trabahong mag-isip. Bahala po. May nakita. Nakita mo yung tuli. Yung sir naman eh. Ako ba? Ano? Meron doon. Oh? Oy, Sir Allen. Tawag doon. Sulit na pagpunta ko. Ang sarap ng hangin. Ang sarap magmuni-muni. Ah. Ayun po yung nag-tiktok. Yun sa dulo. Ang noy. Buti na lang dalawang kahera, tatlo lang silang kahera. Kung di ko puro kahera, yan ako. Ang hirap bumaba nito. Patagalan. Buti nga, wala na si Wiggle Wiggle eh. Sino wiggle-wiggle? Si... Ay kasi... Si Marjo. Kaya pwede ko siya nakikita. Ha? Ay, ni Sir Jerry na naman. Absent sa 2 weeks. Kasi di pa siya regular talaga, sir. Ay, kailan yun nangyari? Ito lang. Kaya Hindi, nagbabawas sila ng kahera. Naka ano... Ay, sorry. Sorry naman. O, kakat ko na lang po mamaya. Mamaya na pag-usapan yung mga bagay na ganyan. Wala tayo sa trabaho. Tapos upo ka dyan sa isang sulok. Tapos pag-iisipan mo ang lahat ng bagay sa mundo. Bakit nangyayari? No. Ako lang sa bagay, mahirap ako mag-isa lang pumunta dito. Hindi ko rin akit yung tubig. Ano, smart ka. So yun, naka 23 minutes na. Sa susunod na lang.